Naglalakad kami ng aking mister. Oh, punta kami ng farm. Ayan siya, oh, naglalakad din gaya ko. She's walking down the road. Kami, oh guys, naglalakad kami papunta sa aming farm. Irrigation canal. Irrigation canal kami, guys. Magandang umaga ng Martes sa inyong lahat. Oh, pagod, no? Yan ang aming farmhouse, guys. Farmhouse. Yan aming little tricycle. Yan ang farmhouse namin. Farm dog. Ayan ang farm dog namin. Brownie. Ayan naman si Bungbong. Rambo. Si Rambo. Ha? Ayan. Oh, ayan, may hen kami, oh. Oh, guys, so ang gaganda nila, oh, ayan. Yan ang aming farmhouse. Oh. Farmhouse. That is my nainay, oh. Guys. Yan, nagwawalis siya. Oh. Ito yung puno ng santol namin. Guys. Santol. Yan ang aking husband, no. Naglalakad. Yan. Hey Louise, is that one of your sisters? Yes. Yan ang aming kalabasa. Pumpkin. Yan, o. Oh, sari-sari, guys, ang aming tanim ng aking nanay dito. Yan, guys, oh, may mga native na baboy. Yan, tatlo sila, oh. Native. Chu. Yan. Itong aming farm. May mga laga kaming Kano, baboy. Yan. Yan ang aming alagang baboy. Din kaming pato, oh. Yan, guys, pato. Yan, ito ang buhay bukid. And it was planted this year with seed. That is my farm plan. The rice field. Yan ang aming fish pan. Nandoon.